bakit ko po sa tinatalian, nakikita niyo po itong hub. Yan. Ito. Kinakalawang po ito. Diba? So, katagalan po yan, kakainin ng kalawang yung hub ninyo hanggang sa mausisan nyo na lang po. Minsan, ito pa yung cause. Madidisgrasya po yung mga baby. So, simple lang po kung bakit po nilagyan ko ng tela. So, itong tela, habang umiikot po itong gulong, tingnan po ninyo. So, siya po yung silbing maglilinis po ng inyong hub. So, karagdagan, hindi lang puti lang ilalagay natin dyan. Lalagyan din po natin siya ng langis. So, ito yung aking langis. Pagpasensyahan nyo ng aking mesa at medyo magulo. So, ito nga po pala. Hi, baby! Say hi! Hi sa mga kaliwat! Hi guys. Okay. So, mahihain po siya ngayon at bagong gising po ata. Sa kanya po ito, ang bisikleta na to. Yan. So, yan. Lalagyan po natin, patuluan nyo lang po yung tela. Ang langis. Huwag po masyadong madami. Katamtaman lang. Yan. Diba? So, habang umiikot po yan, siya magsisilbing magpupunas dyan at the same time, nilolubricate po niya yan. Diba? Naglilinis po yan. So, kung bago man po yung bisikleta ninyo, mas mainam, lagyan nyo na po kaagad ng tela. Huwag nyo na pong antayin kalawangin. So, itong sa akin kasi, second hand ko na yan nabili. Yan. Hindi naman po kasi importante sa anak natin kung bago ba o luma. Importante po yung safety siya at higit sa lahat kung saan siya masaya. Yan. Yan. Lagyan din po natin tong isa. Yan, may langis na siya. Gusto yan. Game mo yan sir. Ikot-ikot. Ito pa oh. So, yan po yung magsisilbing tigalinis. So, hindi nyo na kailangan punasan lagi, di ba? No? So, yan na. Hayaan nyo na po mangitim yung tila na yan. Hindi nyo na palitan. Pang habang buhay na po yan dyan. Yan. Forever na po yan. Sana all may forever. Yan. So, siya po yung magsisilbing tigilinis po ninyo. At saka yung brake drum ko, huwag nyo na po intindihin yan dahil papalitan na rin po yan. Yan. Pero kumakapit pa po yan. Yan. Nakakapit po pa. Pero palitan ko pa rin. Nakakapit pa rin. So, yun lang po. Yun po yung sekreto natin kung bakit nilalagyan ng tela. So, like and subscribe po sa ating YouTube channel para sa karagdagang kaalaman. Mga basic na kaalaman. Salamat at mabuhay kayo lahat.